Karate King of the Philippine Movies. Ito ang titulong nakakabit sa pangalang Roberto Gonzalez dahil isa siya sa mga hinangaan noon bilang aktor sa mga pelikulang nagawa niya kung saan ito'y pawang maa-aksyong karate. Kilala siya bilang rival ni Fernando Poo Jr. at Joseph Estrada sa mga paggawa ng pelikulang maa-aksyon noong dekada 60 at 70. May mga pagkakataon pa noon na nalalagpasan ni Roberto Gonzalez ang pinagsamang kita sa pelikula ni Fernando Poo Jr. at Joseph Estrada. Naging milyonaryo siya at umangkin ng di pangkaraniwang kasikatan. Ngunit ang lahat ng ito'y unti-unting nawala at namatay si Roberto na isang dukha. Isa si Roberto sa mga naapektuhan sa pagbago ng timpla ng panlasa ng mga manunood sa pagpasok ng makabagong panahon kung saan nawala ang lahat ng kanyang mga proyekto at paminsan-minsang na lang siyang kinukuha o inaalok na kung saan hindi rin sumasapat sa pangangailangan ng kanyang pamilya ang kanyang kinikita. May mga kwento pa ang kanyang kapwa-artista kung saan humihingi umano si Roberto ng pera sa ilan nitong mga kaibigan upang gamitin sa pag-aaral ng kanyang mga anak. Si Rose ang nag-alaga kay Roberto nang ito'y magkasakit at naghirap. Sinabong Revilla at Lito Lapid umano ang madalas na magbigay ng pera kay Rose sa tuwing nagkakasakit si Roberto. Dalawa ang anak ni Roberto Gonzalez. Ito ay sina Maria Fe Gonzalez at ang kanyang anak na lalaki na si Roberto Bobby Gonzalez Jr. Si Maria Fe Gonzalez ay mayroon ng mga anak. Isa na rito si Maria Aika Gonzalez Carlos na naninirahan sa Nasugbo, Batangas at nagtatrabaho sa VRP Medical Center. Si Bobby naman ay kasama ng kanyang inang si Rose na nakatira sa Quezon City. Subscribe sa aming YouTube channel para sa mga videong kahihiligan ninyong panoorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga videos sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama!